Ako nga pala si Carl at pag-uusapan natin ang makina ng Crosswind, ang 4JA1 engine. Marami ka pa ding makikitang lumang Crosswind sa daan ngayon at karamihan sa kanila matining pa rin at maayos pa ring manakbo. Yung iba parang brand new pa din at pinang-daily drive pa din sa sobrang tibay ng makina. Ano ang espesyal sa mga sasakyang ito? Well, pare-parehas silang may 4JA1 engine. Isa din ito sa mga legendary engines na tumakbo sa Pilipinas. Ito ang makina ng Isuzu Highlander, Crosswind at iba pang mga Isuzu pickups na hanggang ngayon humaharurot pa din sa kalsada. Ang Isuzu 4JA1 engine ay lumabas sa mga sasakyang Isuzu noong 90s. Ang mga 4J engine ay series ng mga 4-cylinder diesel engines na ginawa ng Isuzu para sa mga pickups at AUV nila. Ang displacement range ng mga 4J engines ay 2.5 liters to 3.1 liters. Meron din itong turbocharged version na kung tawagin ay 4JA1T. Sa 4JA1 base engine, meron itong 2.5 liter diesel engine na walang turbo. Isa pang defining characteristic ng mga 4J engines ng Isuzu ay ang tipid nito sa pagkonsumo ng diesel. Ayon sa mga may-ari ng mga Isuzu vehicles, hindi lang ito reliable, matipid din ito sa diesel. Sabi nila, lagyan mo ng used cooking oil, gagana pa rin. Lagyan mo ng maduming diesel, gagana pa din. Idaan mo sa baha, gagana pa din. Matibay na, matipid pa. Legendary talaga. Yan siguro ang dahilan kung bakit parang bago pa rin ang sasakyan ng mga Crosswind owners. Dahil mukhang ang problema lang ng mga Crosswind owners ay kung paano pagandahin ang sasakyan nila. At wala silang problema masyado sa makina. Pero sa kasamaang palad, na-phase out na ang mga Crosswind at iba pang mga makina na hindi Euro 4 compliant. Pero ano nga ba tong Euro 4 compliance na sinasabi nila? Isa lang naman ito sa mga regulation na pinatupad noong 2006 pa na naglalayo na mabawasan ng polusyon sa mga sasakyan. Lahat ng bagong labas na sasakyan kailangan mag-comply sa sinet nilang carbon emission limit at tinamaan dito ang mga diesel engines na lintik maglabas ng mga carbon sa tambucho. Para sa akin okay din naman to dahil sa future lahat tayo may sakit na siguro sa baga pag puro carbon na ang hangin natin. Pero nakaisip naman ng mga engineers kung paano mabawasan ng mga carbon na binubuga ng diesel engines. Ito ang CRDI technology o Common Rail Direct Injection Engines. Simple lang naman ang technology ng CRDI. Ang diesel na pumapasok sa engine ay controlled na electronically at sobrang liit na din ang butas ng mga injectors nito. Parang mist o manipis lang ang fuel na napupunta sa makina kada bomba ng injector. Ang resulta, matipid na diesel engine na nakasunod ka pa sa Euro 4 compliance rule. Dahil dito na phase out na ang mga engines na hindi makasunod sa emission limit ng Euro 4. Kaya naman nabalitaan natin na naglabas ang Isuzu ng makabagong 4JA1 engine. Ito ang 4JA1 Blue Power Engine. Ay isang variant ng 4JA1L na meron ng technology ng CRDI. Syempre Euro 4 compliant na to mga boss. Kasabay nito nilabas nila ang bagong Isuzu Travis na may 4JA1 Blue Power Engine sa loob. Please share this video kung nagustuhan mo. Comment mo below yung feedback mo. Mag-subscribe ka na din at salamat sa panonood.